Hello guys! Ngayon ang gagawin ko ay what's inside the fridge tayo ngayon. So, sana sabahan nyo ko. Titignan natin kung anong laman ng ref namin. Hindi sa akin. Tara na! Ito guys, ito na ang aming napakalaking ref. Tanan! Puno, di ba? Ano, dami. Meron pa kaming Korean. Ewan ko kanino to. Tapos may kurata. Meron kaming beef, Australian beef na pang bulalo. Siyempre mayaman. Australian beef dapat. Tapos meron kaming French fries sa mga tagutom. Pag mabilis kainin. So meron kaming pork. Meron pa kami ditong pambulgogi na beef. Marami siyang laman eh. Mahirap na kalkalin, baka malaglag. Basta yan na yun. Tapos, siyempre mayaman, may tender juicy. Diba? Ito longganisa. Ito, hotdog na pang mahirap. Salami. Mumurahin. Bacon, guys. Bacon eh. Bacon nila. Ito meron kami. Parang tagal din na itong shrimp na to. Di ko alam kung kanino to. Yan. Ito, fish nuggets. Ito pang ano to eh. Yung ano, chan ng ano to, ng beef ata. Pang ano yan, pang bulala. Sa ano? Ito. Ano ba to? Buffer. Ng poraka. Yan ang side ng ano namin. Yan. Marami ba naman? Puno na. Kaya nga din ako nag-grocery. So, ito naman yung laman ng amin. Ito pa. Meron kaming kenike. Nag-iisa. Tapos, meron fish cake. Laban. Pampalakas nila. Pakistan mango. Tapos bangus, daing. Pork chop. Tapos, ang creamy. Ito, mga leftover food. Meron ito. Corn. Ito, salad. Ito. Sinigang pa. Yan. Tapos, cheese stick. Para sa mga merienda. Mabilis kainin. Masarap. Kaya pakita natin yung ulam natin dito. Meron siyang lechon. Oh, kabog mayaman siya. May lechon siya. Tapos meron nagluto pa siya ng carbonara. Masarap yung luto natin. Meron kami. Ito, ano to? Leche plant gel. Ano? Leche plant na jelly. Natry lang. Pero okay lang naman yung lasa. Tapos, ito leche plant talaga. Ano kaya to? Matagal na ito eh. Tapos, saging na saba. Pang merienda. Yan lang. Yung laman ng ref. Ito, hanggang hilaw. Green. Yan lang. Ito may manok. Ito nga. Dahil mayaman kami, nabubulok na lang yung squash namin dito. Yung aming kayaman. Hindi namin pinapansin. Yung marami pa pagkain. Ito pa, pagkain ito. Oh. Atay. Tapos milk, kasi ito lang, juice, gulay-gulay, oh, maraming stock, mayaman. Oh, di ba? Tapos ito nga. Tapos ito, latak. Ito lang. Ito na ang aming, meron kaming mayonnaise, tapos yung mga tira-tirang tomato paste. Ito. Yan. Wala masyadong juices kasi
ano, yung, ano kami, masama yun. Pero nakakaubos lang ng soft drinks namin. Yun lang. Sige na, bye-bye. Thank you. Yun lang yung laman ng aming ref sa ngayon. Okay guys, bye-bye.